Magandang buhay at magandang araw po para sa ating mga taga-subaybay, masugid na taga-subaybay ng atin pong araw-araw na pagpapala. Ito po'y hatid sa atin ng Jesus Christ Saves Global Outreach. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat. Hayaan mo na ang mga salita mo ay magsilbing kalakasan, Lord Direction at patnubay sa aming lahat. Salamat po na Lord sa aming mga buhay sa ngayon, mga dinaranas po namin, salamat po na ang mga salita mo ay magsilbi po namin kalakasan at pagpapala. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. So ang ang title po ng aking uh, ituturo ngayong araw po na ito, ngayong oras po na ito ay pinamagatan ko pong ngayon para bukas. Alam niyo po yung ngayon no today no is very relevant kung um, ano po yung magiging bukas natin kung ano yung ating uh, uh, gagawin sa ngayon, kung ano yung mga paplanuhin natin sa ngayon ay malaki po yung kinalaman nito sa kung ano yung buhay na atin pong tatamasahin sa kinabukasan, okay? So makikita po natin yan sa Joshua 3.5 sa Amplified Bible, nakasulat po dyan, then Joshua said to the people, sanctify yourselves for his purpose. Ibig pong sabihin ng sanctify, no, ay uh, maibukod po natin ang ating buhay para sa Panginoon, para sa Kanyang A uh, gamit no for tomorrow the lord will do wonders or miracles no among you so alam niyo po um yung pong ibig sabihin ng to sanctify it means to to wash to cleanse no and to consecrate or set aside yung buhay natin para sa ating panginoon ko ano yung nais ng dios para sa atin no ay yun po yung ating maisa pamuhay alam niyo po yung uh, yung sanctification, it involves no, yun pong transformation natin. At uh, yung buhay natin ay maihulma natin no, ayon po sa nais no disenyo ng Panginoon para po sa atin. No, at kasama po doon yung pagbabago ng puso natin o yung mga desires ng puso natin. Kasama na po dyan yung mga pagbabago ng intentions natin, yung motibo ng heart natin, o yung tingin natin sa mga bagay-bagay. Amen. So, napaka-importante po niya no, na yung atin pong kaisipan, yung ating puso, no, ay ma align po natin sa kalooban ng Panginoon at kung um, ano yung layunin ng Panginoon sa, sa atin. Okay, so ito po yung mga panahon no na ang Diyos po no ay nais niya na maiset natin yung buhay natin para lamang sa kanya. Alam niyo po, uh, itong mga panahong ito, ang dami pong pwede maka sa atin, sa pag-iisip natin, no, sa damdamin natin. Pero ang Diyos nais po niya, no, na yung buhay natin talagang makapamuhay tayo ayon sa kanyang disenyo at ayon sa kanyang kalooban. So, may kasama pong pangako ang Diyos na kung gagawin natin, no na i-sanctify natin yung buhay natin para sa kanya no ay may milagro o magandang bagay na gagawin po siya para sa atin tulad po ng ginawa niya o instruction niya kay kay Joshua na i-set apart lang nila ilaan lang nila yung buhay nila sa Panginoon no ipagamit lang nila yung buhay nila sa Panginoon at ang Dios yung gagawa ng magaganda at kagilagilalas na bagay para sa kanila. Okay, so we are encouraged by God, by the people, and by the people who live for God na tayo din ay mabuhay para sa Diyos. No? Ito po ay isang challenge. Hamon po ito dahil misan hindi madali, hindi ganun kadali no? na mabubuhay tayo para sa Diyos kasi ang kadalasan na mabubuhay tayo para sa ating sarili o para sa iba o sa kagustuhan natin. No? At ito po ay uh, talagang malaking hamon sa atin, yung pagde-decision po natin na tayo mamuhay para sa ating Panginoon at ibukod natin yung sarili natin no para sa Diyos at wala pong makakagawa noon na iba para po sa atin. Tayo lang yung magde-decision na hey, ang buhay ko ay ilalaan ko sa Diyos, ang buhay ko no ako ito'y mabubuhay ako para sa aking Panginoon at susunod ako sa kanya. Okay, so kaya po kung marami tayong mga challenges na kinakaharap, no, uh, hindi ito po yung maging dahilan para po tayo ay lumayo sa Diyos, no, kundi ito yung maging daan na lalo pa nating isuko yung buhay natin sa Kanya. Kasi minsan po pag meron tayong mga pinagdadaan ng mga problema, yung mga adversities, mga trials na yan, mga challenges ng buhay natin, ay minsan nalulumo tayo at uh, minsan nawawala na yung pagtitiwala natin sa Panginoon pero uh, maganda po na habang tayo ay nakaka-experience ng mga problema, trials, difficulties ng buhay natin ay lalo pa po tayong magtiwala sa ating Panginoon. Na siya po yung kikilos at siya po yung gagawa ng kamangha-manghang mga bagay sa atin pong kala kalagitnaan. Napakaganda rin po sa Tagalog, no? Sinabi naman ni Joshua sa mga tao, linisin ninyo ang inyong mga sarili sapagkat bukas ay masasaksihan ninyo ang mga himalang gagawin ni Yahweh. Kaya alam niyo po, pag mayroon tayong mga pinagdadaan ng mga adversities, minsan hindi naman natin choice yan, or minsan dumarating na no? hindi natin kontrolado, minsan may biglang nagkasakit, no? nagkaroon ng mga problema, sa buhay natin no may mga bagay na minsan it's beyond our control pero ang just po nice niyang makita yung laman ng puso natin no sa process po ng sanctification ay meron pong ginagawang mabuti ang Diyos sa ating mga mga buhay kaya po mabuti para sa atin na maibukod natin yung buhay natin para sa kanya at mamuhay tayo para sa sa kanya kasi naiiwas po tayo no ng na, na yung yung influenza no o yung bigat ng mga problema na ating nararanasan no ay makaapekto ito sa uh, pagtitiwala natin sa Diyos no at uh, pag nawala na po yung tiwala natin sa Panginoon sampo tayo pupulutin? hindi po ba so mas mahirap po na lumayo sa Diyos no, at uh, mas makabubuti para sa atin. Na even if not meron tayong mga trials and mga difficulties ay maging malapit yung puso natin sa ating Panginoon. So there are ways God uses to sanctify us. Yung pong pagbabago ng puso natin or yung maibukod natin, yung buhay natin sa Panginoon ay ginagamit po niya una no yung kanyang mga salita. Sabi po sa John 17:17, 17, sanctify them by the truth for your word is truth. No, ang salita po ng Diyos ay talagang at ito po katotohanan na pwede po nating maging basihan o masalamin po natin no, yung uri ng ating pamumuhay kung ito ba ay ayon sa panuntunan ng ating Panginoon. So nakikita natin na ba tayo ng tama or tayo yung namumuhay no, against the, the will of God. So importante po nagbabasa tayo ng, ng salita ng Diyos. Uh, o kaya nakikinig tayo ng salita ng Diyos at nagre-reflect tayo, tinitingnan po natin yung ating pamumuhay ayon sa salita ng ating Panginoon. Doon lang po tayo parang ay parang malayo na ako sa Panginoon or parang mali yung ginagawa ko. No, pag tayo po ay uh, nagbabasa ng salita ng Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos, no, ay nakikita po natin yung katayuan natin sa harap ng Panginoon at ang uh, kagandahan po noon no ay naitutuwid po natin yung ating pamumuhay. Paano pa po tayo nasa sanctify through his presence? Ikalawa, no? Yung pong presence na yung banal na spirito. Sabi po sa 1 Peter 1-2, who have been chosen according to the foreknowledge of God the Father through the sanctifying work of the Holy Spirit to be obedient to Jesus Christ and sprinkled with His blood. So, may sanctifying work po ang banal na spirito. Kapag tayo nakikipag-usap sa ating Diyos, no, ang banal na spirito, ay uh, nakikipag-ugnayan po sa ating mga puso. No? At uh, nagkakaroon tayo ng conviction or nakikita natin no, yung uh, ating buhay na sasalamin po natin, no, na, na nahahayag sa Diyos no, yung ating mga puso kung ito ba'y mali no or ito'y tama tayo nabubuhay ng matuwid or nabubuhay ba tayo ng taliwa sa ating Panginoon napakaganda po no na uh, nakaka-establish naka tayo ng um, regular no na pakikipag-ugnayan po natin sa Diyos at yung pong ating fellowship with the Holy Spirit kasi alam niyo po napaka aswabe no na ng pagtutuwid ng banal na espiritu sa atin at alam nyo pag nalalaman natin agad no sa pamamagitan ng banal na espiritu na hayag sa atin kung tayo ba ay tama pa yung ating pamumuhay or hindi na no ang kagandahan po nito ay naiiwas tayo sa mga mga worst na mga consequences ng mga ginagawa po natin na hindi po ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Sa paano pa po tayo nasa sanctify, nalilinis yung ating mga puso, nagbabago yung mga puso natin through our life experiences, sa mga pagsubok, sa mga karanasan, no? sa pang-araw-araw po nating mga na-experience sa buhay po natin, no? lalo na po kung may mga experiences tayo ng mga adversities. Meron po tayong mga dinadanas ng mga adversities sa ating buhay. Alam niyo po, no, ay uh, reveal dito kung, kung, ano daw yung laman ng ating mga puso, no? Yung puso po natin nalalaman po nababatid natin. No? Pag dumalaan tayo sa mga pagsubok ng ating mga buhay ay nahahayag kung ano talaga yung laman ng puso natin. Lalo na pag may mga mahirap na tayong sitwasyon na lala, nalalaman talaga ng Diyos kung ano yung laman ng puso natin. Kung nagtitiwala pa ba tayo sa Diyos, kung magagalit ba tayo kapag kami mga problema na dumarating, kung malumanay pa ba tayo or kalmado pa ba tayo may kapayapaan pa ba tayo sa puso natin kahit na may mga bagyo na dumarating sa ating mga mga buhay. So alam niyo po yung salita ng Diyos, yung pong banal na spirito at yung mga experiences po natin sa pang-araw-araw. Ito po yung mga pamamaraan ng Diyos na sinasanctify niya yung laman ng puso natin, yung intensyon ng ating uh, uh, pag-iisip, no? Kung ano yung mga laman ng ating mga pag-iisip kung ito'y tama pa ba, no? At kung uh, makita po ng Panginoon na tayo nagpapakumbaba sa Kanya, no, nagpapakumbaba, may kapakumbabaan po yung ating mga puso uh, sa kabila ng mga dinaranas nating mga problema at mga pagsubok sa buhay, alam niyo po gagawa ng himala ang ating Panginoon. No, sabing nga ganun, 'di ba, kay Joshua, na sanctify yourselves, ibukod niyo ang inyong mga sarili para sa akin at bukas no ay gagawa ako ng kagilagilalas na mga bagay and i believe pagka tama po yung mga response natin reaction natin sa mga pang-araw-araw na mga sitwasyon ng ating mga buhay ay mararanasan po natin ang breakthrough, mararanasan natin yung miracle ng Panginoon. Kahit dumaranas tayo ng mga sakit, mga problema, mararanasan po natin yung kamay ng Diyos, yung himala ng ating Panginoon at tayo po ay makakalaya sa anumang mga nagpapahirap sa atin, anumang mga problema na nais tayo na parang ma-control or ma-stagnate tayo, no? ma-distract tayo dahil ang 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 nais po ng Panginoon yung puso natin ay sa kabila ng mga pagsubok ay mananatili pong nagtitiwala sa kanya at nagpapakumbaba sa ating Panginoon. So tayo pong lahat ay manalangin and uh, ini-exhort ko po kayo na kahit may mga problema po tayo, mga pinagdadaanan no during ups or yung downs ng buhay natin ay manatili po yung mga puso natin na steadfast no steady lang po yung ating pagtitiwala sa Panginoon Huwag tayong matitinag dahil alam po natin no bukas may gagawing maganda ang ating Panginoon sa ating mga buhay sa tayo pong lahat ay manalangin Panginoon marami pong salamat Lord na ang mga salita mo ay nagsasanctify sa amin at inihahanda din po kami ng iyong mga salita, Lord, upang maranasan namin, O Diyos, ang iyong himala kinabukasan. Salamat po na sa bawat kalungkutan, bukas meron pong um, kagalakan, O Diyos, sa bawat paghihirap, bukas Panginoon ay meron pong lord kasiyahan sa iyo Panginoon kung may mga sakit Panginoon bukas lord kung ang mananatili po kaming magtitiwala sa iyo Panginoon ay mararanasan po namin ang iyong Himala o oh Diyos. you will do wonders, Lord, amazing things. O oh God sa amin pong kalagitnaan. We just thank you, we bless you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. So God bless you. Keep your hearts steady before God. God bless. <laughs>